disabled persons o niya na National Disability Rights Week. Mhm. So yan urugmahon tabi Director Mar an mga ini sa sendang pagtiripon ngonya na pagkaaga. Tuwing niya may stock, huwag kayo mapilitin na pagpalang. Okay, so yan tabi Director Mar, taon-taon tabaka ma-interview natin si Mayor Jan Trinidad. Dahil pa ini na-interview after kan election tabi Director Mar. Mhm. Ay, atakon ta, kabigon ta si Mayor Jan Trinidad. Sa nalito ni. Nakipaguro abrasa. Sa'yo, bibigay ko kami lang isang t-shirt para po sa 14th National Right Pinawan ki t-shirt. namin para po Ayan at mapuro picture rin ni tabi Director Mataw. Yeah. Na sana mabalik na lang ako. Mhm. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Kaya po tabi, may selebrasyon ang mga kababayan po niya duman sa UAS. Panginot po kan alkalde, si Jan Trinidad. Duman sa mga different abled persons natin. Mga ano yan, Disability Week pa lang yan. Kaya yan, ang pangapuda na day ngaya magkunyan. Day ngaya day kung maaraman na may magdiskriminar. At bako ngayon tama. Yan, tama po yan. Inclusion. Sabi din inclusion mga tugang para po dyan sa mga different abled person. Yung may mga pakinggan niya rin ka na magluwas ngaya kamo. Day kamo pwedeng magtago. May mga kakayahan po yan na day kaya kan mga normal na kompleto. Di ba? Kompleto ang lawas. May mga kakayahan po sinda na sa abilidad po ninda napapangyari na day kaya kan sa mga kompleto ang guramoy, gabus, no? Pero sinda kaya ninda. Okay. Kaya may lugar po sinda sa tuya pong susyudad. Day pwedeng ipag-reach pera. Okay. O bueno, mga tugang, duman po sa mga tagabangang tabay po niya to, day padago sini na mga pag-abang mga tugang kan mga kababayan ta. Igwa naman po. Ano na ngayon nangyari Papa Mar sa eleksyon na? Dahil man po tabi. Dahil man po natukar baga. Duman sa Suna. Dako lang mga pingarabangan duman. So West Philippines, dahil man po na-touch. Diba? Yung online gambling, dahil man po na-touch. Tapos yung barangay election, dahil man po tabi na ano. So, alatong na lang ini nasa lamesa na kang presidente na submit na eh. Kung baga rin-receive na kan Office of the President, ito po na ano yan, na enrolled bill. Yung napagkasunduan, mga tugang kang Kamara at saka kang Senado. So, alatong na lang po kung pirma ng kang presidente o i-veto niya, yan po sa tuya po na abangan. Tangani po na matawan tamaning impormasyon ng mga kababayan ta kung ano na po talaga ang mangyayari. Okay. Papa Mar, how true na day ng multa and late registration buda renewal kan license? Ay, pangyayari sa Indo Ito po, duman masan ito sa mga rinapado kang bagyo. Sa mga rinapado kang kalamidad. Bako po ito nationwide, tabi. Maliwanag ba nan duman mga tugang sa, duman sa naman mga tugang sa lugar. Na dapat niya itong asikason. Okay. Ano pa to? Duman sa mga kababayan tangayan na biktima kang bagyo kasi mga pagbayan, duman lang po ito. Siyempre apektado. Okay? Okay. Alright. Sa mga tagapagantabay niya to, mga tugang, ito yung, bayad ng bill mo, zero balance billing DOH Hospital. Nabanggit mo ito ang presidente kagabi. Dumaan ka sa sayang zona. Tingnan nga natin to. Mga tugang kung dito sa Bicol region, arin-arin iyan ng mga DOH hospital na pwede niya itong dumanan na pag nagdumang ka, zero billing. Yan, ito
ah, Cullion Sanitarium and General Hospital. Ayan. Hospital ng Palawan. Ba't nasa Bicol Region ito? Ito, Bicol Medical Center, BMC. Doon yan sa, kunyan, sa Kamsur. Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center. Ayan, doon po ini sa, ano yan, sa Barceloneta. Sa anong lugar ba ko itong, anong may sarong ano doon po ini sa Bicol Region General Hospital and Geriatric. Tapos sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, hindi po sa Albay. O yan po yung mga DOH hospital na pag nag-vlog ka dyan, mga tugang zero billing na sabi kan Department of Health. Balikan tapos si Chief Jim, dyan po sa UAS. Chief, please come in, Chief. Chief Jim. Andali naputol. Naputol. Nawala. Naputol po. Ayan, naputol si Jim. Alright. Ano yan, duman po yan sa mga kababayan baka makaistorya si ano yan, Mayor Jan Trinidad. Tako niya pa man, may 15 minutos pa man kita para po sa ano yan, pag-restorya barang. Kung kumusta na ang UAS after bagatugang kang ano yan, sa iyang pagtukaw matapos po ang eleksyon. Nandiyan na, Chief Jim, go ahead, Chief. Salamat, Director Mar. Tapos na so okasyon, digdi sa UAS. And sa ngunyan, pabalik na si Mayor Jan sa munisipyo Giraray. Paki-update kita tabi, Director Mar. Primero, suminsay niya, good news para sa mga nagsiselebrate kan 47 Disability Week and mga pagbabago digdi sa administrasyon niya sa Banoan Canawas. Mayor, good morning. Sa ibong na linya po si News Director Mar Dilasa, Angkor sa DCGB. Mayor John, good morning. Hello, maray na aldaw tabi. Yes po. Mar, and sa mga taga-subaybay kang DCGB. Opo. Sir John, ano ba yan? May celebration pala dyan kang Disability Week dyan po sa indong lugar? Yes sir. Actually, nag-attend ako ngunyan sa Disability Rights Week ng ating mga kababayan na PWD. Pigtawan ta sinraning importansya as in pigpaabot ta sa inda ang suporta ni kang local government unit of UAS na sa mga programa as in proyekto ni kang LGU ay suportado tabi ang mga pangaypuan as in mga assistensya for the PWD. Ayun, opo. Ay bagay na Mayor, kumusta na po ang UAS after na mag-assume ka po bilang alkalde dyan po sa Indo pong area? Luway-luway ta po pigaayos ang sinpipakaray ang mga naabutang mga problema iditabi sa Banwang UAS. Ang magayon ngunyan po ay nailing ta po ang unity of leaders digdi po sa Banwang UAS na kung saan mas mapapadali ta ang mga programa as in proyekto na aloy ng diin nangyayari dahil sa day pagkaurusad po kang mga leaders. Pero ngunyan po, I am very happy dahil nailing ta po na kaigwa pong unidad ang liderato na kung saan nagkaurusad po kita na mapakaray po, mapunan ta po ang mga programa, proyekto na mapakaray po ang mga problema po digdi sa Banwang UAS. Opo, garo sa inabutan mo dyan na problema tabi Mayor Jan, yung problema sa tubig. How is it na po ngunyan? Actually sir, ang gigibutan ngunyan, gigamit na muna ang limited resources maintenance para mapakaray, ma-repair ang mga route na mga tubo. Pero nagkakayon kita ng comprehensive plan kaming once and for all ay mapakaray ta ini. Saro dyan ay during the last Municipal Development Council ay nag-alokar kita ng pondo amounting to around 90 million para masolusyonan talaga ang problema digdi sa tubig dabi sa Banwang UAS. Ayun, so dakulang pondo ang biglaag ta po sa rehabilitation of our water system. Yes, compared to the previous years na
diit man sana ang na-allocate for water system. Pero ngunyan talaga, talagang nakulang budget ang binatang sa water system para nakula ang impact para mapakaray tapos. Iya po, for so long a time. Pero kada paliting alkalde dyan, iyan ang pigahagad pero dahil man nasolusyonan. Opo. Kaya nagkaurusan po ang Municipal Development Council na kagana mag-allocate na ni kulang pondo para sa water system po. Ayun, may source kita tabi, Mayor, na makakuan? Actually, sir, pagabot sa source, wala po kita problema. Magayuno ng source kang Banwang Uwas. Iwa kita dyan sa Balugo, iwa kita sa upland area, sa Calpi. So, dapol po kita mga sources, existing sources and untapped sources ng tubig. Ang kaipuan sana po is magkakayong kita ng maray na infrastructure program for our water system, which with our budget allocation, positibo po ako na mapapakaray po. Mapapakaray ta po. So, serbisyo po sa tubig, lalong-lalo na po digdi sa lowland area, digdi po sa sentro poblasyon kang Banwang Uwas. Opo, may mga areas po dyan pag mga kusog ang mga oran tabi, Mayor, na minalubog. Kumusta po tabi ni? Actually, sir, sa nakaaging habagat, so far, di man masyadong tinamaan to lowland areas ni sa pagbaha. Ay, very good. Manageable to water level kang sa kang Kabilugan River. Pero actually binisita mi nga ni po ni Congressman Adrian Salceda. DK na naraot kang bagyong Christine last year na yung kita ko na potential na pag-day po mapakaray ay talagang maapektuhan po kami ng pagbaha dito sa sentro. And I am very thankful sa suporta ni Congressman Salceda na matawan po ini ng prioridad po on the part of DPWH. Ayun, opo. Okay, Mayor, salamat po maray. Baka mo may gusto kang ipaabot sa mga taga-uwas na minsan hindi na-epot sa imo. Gawin tabi. Sa mga kababayan kong taga-uwas po, muna po, salamat po sa suporta na tinaon niyo sa kuya. Sa first 1 month ko po, nailingta po ang mga pagbabago po, especially sa structural changes po digdi sa munisipyo, na kung saan po talagang in-empowered na po ang mga departamento na gibuo ng tendang mga mandato para mas efficiente as in mas epektibo po ang serbisyo na po sa tao. Aba, thank you very much po. Jim, may dagdagang apot kay Mayor? Okay, so kwantabi, Mayor, manugod sa budget, solve na? Actually, Jimmy, sa budget po, big request ko po kaya bagang ipabalik ito. So budget submission, tabing ma-review ta, as in ma-check kung mga priorities and programs will address or responsive sa mga presenting mga pangaipuan. So ngunyan, nagkakayon kami ng MDC na kung saan big update ta ang LDIP, ang Local Development Investment Program, as in ang Annual Investment Program for 2025. So ngunyan, yun na ito ang magiging basihan ta para ma-submita ang 2025 budget po that is truly responsive po sa mga pangangaipuan dito sa Banwang Uwas. Okay. Thank you so much. So yan tabi, Director Maram, Ay, pagkipaguro niya Jim, to. may schedule sinda ning executive legislative agenda ang Awas? Executive Legislative Agenda, Aba? LIDAC? May Aba? LIDAC po ka mo? May ELA? Ila? Sir, magkakain po kami ang Executive Legislative Agenda with the Legislative Department. So actually, there's an ongoing talk already kung in terms of the schedule of our ELA. Ayun, so coming soon. Opo. Aba, sige po. Thank you so much. So yan, gararay tabi, Director Mar, si Mayor Jan Trinidad kan Uwas Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Steve Team. At saka kay Mayor Jan Trinidad Kanawas. And that ends our program for today, mga kababayan. Salamat po sa inyo ka po. Sa pangalan po ang bilong ng tropa. Ako po si Mardela. Thank you and God bless. Kapag na po masunod, ang Bareta alas 12. Sino bang kasama natin? Si Sir Morgan. At saka nandiyan na si Ma'am Gina Ritterly. Or si Nicole Ann Gloriani. Thank you, boss. Thank you. Bye-bye. When it's over.